nabuo na yung divider. So isasalpak na, lalagay na para magkalaman. Salamat po tayo Mento and like and share po.
So, no? Yan na yung finished product natin mga kapartner. So, dito mo ilalagay yung lapid mo. Ay, pangalan mo. Ayan, oh. Yan. Ang ganda. Sports quality. Ayan. Ayan. O, yung tao na yan ang salarin dyan. Ayan. So, pag kukuntangin nyo siya, sabihan nyo lang ako. Kahit ilang libong ganyan. Okay. Hi! Subscribe po kayo sa ating video. Like and share po. Bye!